Hello guys! Mag-haul tayo. Mag-haul tayo ng grocery haul. Ano to siya? Sa Landmark. Mostly mga soap. Mga soap. Mostly mga sabon to siya. Pang pang katawan, pang mukha. Tapos i-haul ko na lang. Dito tayo sa may dito tayo sa tawag nito banyo. Tingnan nyo. The sun, the moon, the truth. Yan lang yung tatlong hindi may narinig ako yan, may nabasa ako yan. Yung tatlong hindi maitatago. The sun, the moon, and the truth. Truth! Ito yung pinamili ko. Parang bawal na ata sa mga grocery na mga plastic. Mga ano lang. Yung mga paper bag. Ganito. Yan. Mga ano yan. Nabili ko siya nung weekend. Tapos di ko pa siya. Yan. Pasensya na kayo sa kalat dyan. So, yung unang i-haul natin ay ito yung toothpaste na ito yung nagamit ko. Ano siya? Close up. Na ano nito siya? Dalawa 199? Yes. 119. Nabuksan na, ginamit ko na yung isa. Ginamit na namin yung isa. Ito pa yung isa. Malaki na siya guys. Ano siya? 140 ml. Tapos dalawa na siya. Diba? Mura na. Close up yung kung hindi close up, Colgate yung favorite. Tapos, itong Charming na yung gamit ko na ang tawag nyo? Anti-liner. Ito yung favorite ko. Ang bango kasi nito guys. Mahilig ako sa mababango ng hindi naman ganong mabango, yung parang fresh lang yung dating. Ito yung ginagamit ko. Charming na green. Tapos, pangatlo is dito ako tumingin. Pangatlo is sachet na cream silk. Yan. Hindi lang kasi lagi ko itong ginagamit. Hindi lang dahil minsan nagkaka-dandruff talaga ako. Hindi lang dahil sa pang-dandruff. Mabango kasi siya. Gusto ko yung amoy nito. Kaya, yan. Ito, 12 po siya lahat. 12 pieces. 12 sachet. Tapos, 65 piso. Diba? Mara na. Tapos, nahirapan ako. Itong dishwashing liquid. Joy. Hi, Joy. Hello, sis. Joy. Ito yung favorite ko, calamansi. Mabango siya. Or yung lemon, may yellow ata nito. Yeah. Tapos, lagi ko talagang may yung habit ko. Tapos, kaya, then, so, yun yung mga habit ko. Then, yung Dove. Ano siya, magkano ba to? Walang price. Ay, merong price dito. Ano na to siya guys? Tatlo. Tapos, ano ba to? 100 grams. Tatlo na siya, pero, ano lang. Ay, mahal pala to siya guys. Tatlo, ang mahal naman ito. 130. Hala na pa, mahal ako nito. Hindi ko alam. Tatlo lang, tapos 130. Mahal na ng 130 peso. Yeah, ito. Dove, tatlo siya. 130. Tapos, yung Gluta White and Firm. Whiten skin in 2 weeks daw. Pero yung gagawin ko ito ng review guys. Ano na din, 2 weeks na din ko itong ginagamit. Dati, ginagamit ko ito nung high school ako eh. Tapos, ano siya, yung hiyang sa skin ko, mga body soap,
kung hindi Dove, Safeguard, or ito, pang moisturizer din. Maganda din siya kasi malambot sa balat ko eh. Kaya yan. Tapos, ano po ba ito? Tagalin ko na nga ito. Meron pa. Ito, Apple Boom hand soap Safeguard. Yan. Favorite na favorite ko ito. Kung hindi dito, yung may yung pink ata yun or yellow. Basta meron siyang ibang kulay ito. Mabango siya guys. Tapos pang hand soap. Tapos, ito, di ba ako nakatry nito? Ita-try ko to. Yung price niya, 107 pala to guys. Pero okay na din kasi marami na siya. Ano siya? 225 ml. Tapos, mabango siya. Matagal maubos din. Mga, siguro 1 month siguro din. Kung lagi kong ginagamit yung sabon nito. Pero yung, lotion, first time ko itong gagamitin. Itong Silka whitens as early as 7 days. Puputin niya tayo nito guys kasi meron pang Gluta whitens in 2 weeks. Tapos ito namang lotion whitens 7 days. Ano lang naman, pang commercial lang din naman to. Pero depende sa'yo kung hiyang ka or hindi. Kung may effect sa'yo or wala. Yun. First time ko ito gagamitin. Magre-review kasi ako nito. Kaya, yun. Pagkatapos nito, first time ko din to. Daming first time guys. Kaya, gagamitin ko naman to hindi. Paisa-isa ko naman to gagamitin para magawa ng review. First time ko din to. Pero, lagi ko nang ginagamit to. Yung Skinol. Lagi ko nang ginagamit yung yung white basta na ko na yun, yung na-hold ko yung last ito naman Skinol papaya, kaya may pagka orange siya, orange or sa lang to lagayan. Ayan, may pagka orange, may pagka yellow siya. Yan, ito binili para ipa-partner ko dito sa Silka. Marami rin siguro, pero basta ito yung pinili ko. Ang bango talaga nito guys. Yeah. Tapos meron pang isa. May nag-text. Last na to, parang yung mama ko or yung mga kapatid ko ata. Basta nakikita ko to nung elementary ako, grade 6 ata, yung grade 5, tapos tinry kong gumamit. Tapos, pero tinry ko lang naman yun guys, hindi yung pang matagalan. Parang siguro 1 week ko lang siguro itong tinatry. Nakayatog ko lang kasi ako. Pero meron naman ng patungan dito. Tapos, pero nung high school na ako, nakatry na din ako nito. Yung RDL baby face, papaya din. Dami ng papaya. Favorite ko sa mga papaya. Pero yung fruits din, favorite ko din. Tapos, may nakita akong soap na RDL papaya din. Na-excite lang ako sa kanila kasi pareho yung papaya extract, tapos toner, tsaka soap. So, yan. Tapos ito naman, na-excite din ako. Silka, Skinol, papaya din. Oh my God. Yan. Yun lang lahat ng mga mga haul ko. Pinapatong ko lang kaya dito sa may lapit sa excuse me guys. So that's all guys. Thank you for watching. I hope I will see you again. Like and comment below and don't forget to subscribe. See you to my next video. Bye!